Ikaw ba ay nature lover at gusto mag-relax? Really? Ang ating bisitahe ng isang talagang kahangahangang lugar sa Silang Cavite at tiyak na maipagmamalaki ng mga Caviteño na ito ay dito lang sa amin. Naghahanap ka ba ng kakaibang summer getaway na environment-friendly na, close to nature pa? Pwes, look no further dahil hindi mo na kailangan pumunta sa malayo para mag-relax at mag-refresh. Tara, pasyalan natin ang Shambhala na matatagpuan sa paanan ng Tagaytay sa Silang Cavite. Siguradong mamamangha ka kapag nakita mo ang mga magagandang tanawin sa loob ng Shambhala, gaya ng 6 na mga authentic at antigong Ifugao huts mula sa Benguet, Sagada at Bontoc, at maging ang breathtaking na greenhouse. Marami kayong makikita dito. Nandito yung mga maraming ginawa ng mga Ifugao, mga bulol, sculpture, at saka mga iba pang mga ukit, kahoy, mga bato. Makikita nyo yung mga ginawa nilang riprap. Yung dap-ay, di ba? Nire-recreate nyo. Yung dap-ay, oo. Makikita ninyo yung kanilang mga ginagamit na mga itak, mga sibat. Meron din dito tayo ng mga plato nila, mga pinggan, mga weave, mga tela. So, marami. Tatahimik din ang iyong pakiramdam at tiyak na maliligayahan ka kapag natanaw mo ang iba't ibang species ng bulaklak at halaman na nakatanim sa paligid ng Shambhala. Maaari din magtampisaw sa malinis na tubig na dumadaloy sa batis nito. Isa pa sa mga atraksyon sa lugar na ito ay ang mga antigong koleksyon ni Miss Riza Matibag Muyot, mula sa mga beadworks, bladed weapons, mga weaves, basket, at kung ano-ano pang artworks. Itong Shambhala ay private na ginagamit ko lang para sa mga kaibigan ko, pero especially ginawa ko to para sa mga artists. So dito sila painting, pupunta ng maghapon dito yung mga group of artists, tapos they will do their artwork, paint, and then minsan iniwanan nila sa akin yung mga ginawa nila. And also this is for yung mga retreat, and then also for yung mga reunions, kasi I'd like them to be part. Kaya kung gusto mo ng kakaibang pasyalan ngayong bakasyon, huwag nang magpatumpik-tumpik pa dahil sa Shambhala walang abala.